Konnichiwa minasan! Hisashiburi desu! It's been a long time nung huli ako nag-vlog. So today, may makakasama ako. So imimit ko yung mga friends ko from Kobe. Kasi gusto nilang bumisita dito sa Hiroshima. And I'll be their tour guide for the next 3 days. So ayun, imimit ko na sila ngayon. Puntahan na natin sila. So, andito na tayo guys sa apartment nila. Room 303 daw. Ito. Hello! Hisashiburi desu! Hindi siya kumanta. Hello. Uy, nagkatuto ko. Walang tunog. Walang tunog. Hello. Hello! Papasok. Grabe, nakatutok yung sa mukha ko yung camera. Pwede ko namang ikat yun. Hi guys! Hisashiburi desu. Hi Sir Aaron. Hello. Sir, tagpuin niyo si Sugino-san. May number niya ako. Gusto niya? Ah, sige. Ah, sige. Baka yun malilibre kayo uminom. Magtatrabaho pa rin ba kayo? Hindi na. Tinanggal nila ako eh. Hindi mamaya, kwentuhan tayo mamaya. Ah, sige, sige. Hindi, may nakakatang topic na yan si Alo. Wala pa. Ano ba tayong May Q&A timestamp yan. portion? Pwede din. Q&A Jajawain. portion. Jajawain to trabaho. Jajawain sa trabahin, ano? Expedition, tas mga SP member, grabe. Sino ba mga sa lalaki? Ay, Sir Larry, pasok yan. Jajawain sa trabahin. Tapos sali natin yung mga manager natin. Sir Larry. Tapos mga consultant. Ano ba to? Sandwich din to. Sandwich, ma-fancy sandwich yan. Shukkeien na po kami. Hello. Ay, may pinag-chichismisan ba kayo? Sino? Nahuli, may pangalan. Dito na. Shintenshi. Opo. Bus 26. Correct. Tap muna or... Tap muna po. Tap, tapos pagbababa, tatap ulit. Ito na ata. Tara na. May mga tram kanina. Bukas magsasawa kayo sa tram. 1 hour tayo sa tram eh. Walang tram sa... May tram pa sa Kyoto? Parang wala. Saan lang? Dalawa lang ata yung may tram dito sa Japan eh. Hiroshima at Nagasaki nga ba? Mga pinupang. Opo. Oo, tara na. Gato gozaimasu. Then, Koko. Naglaglagan na. Wala na. Eto, dito po. Yan. Yan na mismo. Dito na tayo. We're here. Pasok na tayo. Pangpakain, opo. Yun yun, guys. Hi. 皆様一般の方でよろしいですか？はい。学生様いらっしゃいませんか？Kado deいいですか? Ay, hindi pwede. 4名様ですね。はい。4名様で1040円です。
Medyo Shukkeien. Oy, nababasa niya. Medyo Shukkeien. Pero may medyo eh. No? Oo, yun yun. Shrunken Scenery Park. Bakit lumiit? Kanto siya wa, Ueda, Soko. Des. Sekeisha pa lang. Wow, ayan oh. Tilapia. Oo, tilapia. Magalaw to, tumatawa ako eh. Isa pa. Pumapasok sa jacket mo. Oy, ano? Oy, kainin niyo. Uy! Deka! Na-detect niya. Kakanti yung ano. Ay, sarap yung pakangin ng malapitan po. Ang lapit lang oh. Yo. Ang dami. Ang dami. Ito, maganda ito natin. Okay naman yung daliri ko. Yan. Nakahula talaga siya. Yeah! Oy, mama, ano yan? May bawang. Gutom siya. Kaya ka mataba eh. Uy! It's a war between koi and duck. Duck koi. The koi war. Kirei desu ne. May entrance ba dito? Dun pag pumasok ka dun sa mismong castle. Ganun nga pala, ano? May pwede pumasok sa kaso niya. May entrance fee nga lang dun. Di ko pa napasok. Uy! Malaki ba yung kaso? Maliit lang po. Malaki yung sa Osaka. Patigil nga ako. Mababa lang din, hindi nga kita oh. Castle na po kami. Lapit na. Second. Second out of ilan, Ala? After nito, Atomic Dome na lang. Peace Park. Dalawa na lang. Magkadikit na yun. Tapos last na yung Illuminary. Nabutan mo ba yun? Sa Yung- COVID? Opo, ang daming tao. Sinama ko nila Sir Red. We're here!
I go. こんにちは。 One, two, three, smile. Let's take a picture here. Please. This is double than this. Zero. Hi. Okay. When I said hi, he said Mori, okay? After Mori, you take a picture, okay? Okay, after Mori, okay. Already? One. Hi. Mori. Oh, good. Watashi mo. Ay, good. Watashi mo. Onegaishimasu. Minus. Already? Hi. Mori. Hi. Mori. Mori. Arigatou gozaimasu. Mali yung shot ko kanina, hindi kita yun. Okay lang po. はい、どうぞ。 Ay, arigatou gozaimasu. Samurai. Samurai performance every Sunday. Kasi sayang. Isang ano to, sword action. Hindi na nga siguro may ganun. Parade, Saturday. Saan? Ay, ito pala yun. Sila na pala yun. Sila na Sila yung parade. Ah, sila na pala yun. Swerte naman din natin. Yes. Mori. Mori. Mori mo. Shout out. Hindi mo mahihila eh. Good. Dito sila, sir. Mabigat nga. 1 kilo daw eh. Hindi ko alam to actually, pero yun ang Yun yung pupunta natin mamaya. Yan yung yung dome. dome. Yan yung ano, Okay. yung center ng ano. Yan yung hindi nasira nung nag-atomic Diyan bumagsak dome. yung atomic bomb, pero hindi siya nasira. No. Oo, tama ko. Tingin. Grabe. Kaya na yun. Binagsak ko. Dalawa? Isa. Happy ako. Tapos, Hindi, magkano siya? Wala na ako ng tempe. focus. Ang galing. Nice eh. Yeah. Naputol pa. Bad luck ka talaga ngayon. Andito na po kami sa Hiroshima Atomic Dome. Kaso under construction siya ngayon. Maintenance.
Main spot. Kaya nga eh. Miss mo ba? Of course. Of course. Yung mga bata. Before na aakit yun eh. Ay, hindi na ngayon. Saka sa video ko. How was your first day? Pagod. Hello. Hindi kita. Sobrang close up. Ang ganda. Colorful siya ngayon. Before ano lang siya, puro yellow. Oh. Ngayon iniba-iba nila.